Hello guys, magandang hapon na tayo ngayon ay may gagawin na Pajero Fieldmaster. Papalitan siya natin ng transmission cable. Kasi ang problema nito, putol. Itong transmission cable na to, papunta ro sa injection pump. Naputol ito. Nagkakaproblema po ito sa shifting. So ang gagawin natin, papalitan natin ng bago. Kasi sa kanya original pa, first time pa lang mapapalitan niya yun. Ayan, hanap po natin. Tayo po ay magpapalit ng transmission cable ng Pajero Fieldmaster. Ito po siya. Hindi na po. Ito po siya. Ang problema na putol. Yan yung papalitan natin ito. Ayan, yan ang papalitan natin. Tatanggalin po natin sa ilalim to sa crankcase niya ng transmission kasi nandun ang niya connection sa ilalim ng valve body. Ayan, umpisa na po natin. Cable, kung nakikita niyo may pula na yan. Yan yung transmission cable na papalitan natin. Ayan. Ayan, dudukutin natin yan din. Tatanggalin natin itong ibabaw. Plus tatanggalin natin yung crankcase sa ilalim. Ayan. Tanggalin na po natin itong crankcase niya kasi ang cable niya nakakonekta sa valve body. Ayan, babaklasin natin ng buo ito. Ikot katulad ng mga ginagawa natin. Ayan, pero tatanggalin muna natin itong cross member kasi nandito yung drain plug niya at saka nakasalo dito sa support. Ayan. Ayan, tatanggalin natin itong cross member niya dito sa transmission kasi hindi siya dadaan itong crankcase pababa kasi may support. Importante dito ibababa itong cross member ng transmission. Ayan, ito bago matanggal to kasi nakapatong yung support dyan dito. Kung mapapansin nyo po, bago itong support yan, nakapatong yan. Ayan, kung makikita nyo yan, babaklasin na po, tanggal ng tornilyo. Babaklasin na lang natin to. Ayan, tatanggalin na po natin ang cross member. Ayan, tanggal ng mga tornilyo niyan. Ayan, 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 natanggal na po, nakababaan na. So ang tatanggalin na natin ito, support naman. Ito support, kasi yung support niya nakatornilyo din sa may transmission bago natin may drain yung fluid niya. Ito kasi yung drain plug niya, nakapatong sa cross member kaya hindi natin pwedeng i-drain kaagad. Dapat tanggal muna itong support. Ayan. Ayan na. Sige, i-drain na po natin yung ATF niya. Yauli ulo mo Sige to. Ayan. Ayan na po, binidrain na natin yan. Tsaka natin tatanggalin yung palibot na 10mm dito sa sa gilid para matanggal natin tong crankcase niya. Ayan. Ayan na po yung tatanggalin natin transmission cable. Ito yung nakakabit po dito sa injection pump. Ito yung nagko-control ng shifting din. Ito papunta ito ng valve body, itong cable na to. Problema niya po, naputol dito kasi dito nakalagay ang dapat. Problema, naputol din po siya. Ganito yan, assembling ng ganito yan, may lock dito sa dulo katulad din aux cable. Ayan ito, mapapansin niyo po, ito yung papalitan natin. Ito diretso sa transmission niya. Pag masyado maluwag din po, hatak na hatak ito, medyo delay po ang shifting. Ito ang purpose nito. May adjustment din po kasi ito dito. Ayan, pag masyadong hatak itong cable na to, delay po ang shifting. High RPM siya. Ayan, high RPM siya. Pero kapag tama lang, medyo maluwag siya. Ayan, medyo siya. Yan, magandang shifting niya. Depende sa adjustment din po at saka RPM. Ayan. At itong niya, itong bracket ng dipstick. Ayan. Ito papunta ng transmission, kailangan mo tanggalin to para matanggal natin mahugot.
Ayan, katulad niyan, tinanggalan natin dipstick niya. Ayan, pero kailangan tanggalin to. Ayan. Ayan. Ayan, hugutin po natin to. Hinuhugot ito. Doon may bracket ito sa ilalim eh. Tanggalin natin yung bracket na yan. Ayan. Pinatanggal natin doon. Kasi yan ang kasama niya yan. Kasi hindi natin matatanggal yung crankcase pag hindi tanggal itong dipstick niya. Ayan, tinanggal din natin itong intercooler niya. Nilace lang natin. Ayan. Ito yung natanggal na po natin yung ng dipstick niya. Ayan. Ayan. Ayan, kailangan po tinatanggal ito. May bracket po ito sa baba. Tsaka rin sa pangalabalit at ang tornilyo po niya. Puro 12. Ayan. Ayan at saka ito. Ito po naman nakakabit na sa transmission. Ayan, nakatusok yan. Ayan po siya. So, tatanggalin na po natin itong crankcase niya. Tanggal na po yung tornilyo. Ayan. Ayan. Sige. Pero basta mainit. Ayan po. Kung mapapansin nyo. Ayan. Tanggal na po siya. Sige. Baba. Natapon na ba ito, boss? Hindi. Babalik yan. Kasi ba niya malaki? Ayan po. Ayan. Kung makikita po, ito yung ball body niya. Tapos yung cable nandun nakakabit sa bandang kabila. At papakita ko sa inyo kung paano magtanggal. Ayan. Ito po yung crankcase niya. Tumutulo ng dugo. Ayan. So yung cable naman po ipapakita ko sa inyo. Yung pagtanggal. Lilipat ako sa kabila. So ito po yung cable niya. Ito yan. Yung nasa taas niya na tinuturo ko. Yung cable niya. Tatanggalin natin. Ito po yung natanggalan niya. Ito. Kung mapapansin nyo ito. Yan. Yan po yung tatanggalin natin. Ito. Susungkitin po natin. Pero bago matanggal yan, tatanggalin natin itong lock na just dito. 10mm. Para mahugot siya. Ayan. Ayan po. Natanggal na natin ang cable. Ito po yung dulo ng kable. Ayan. Kung makikita nyo, yan nakasuot doon. Nakasuot doon sa sinundot ko kanina. Ayan. Ayan ang butas niya, no? Pangalan, account number. Natanggal na po natin ang kable niya. Ayan, oh. Kung mapapansin nyo po, ito yung kable niya. Ayan. Ito po yung kable. Ayan. Yan po yung kable niya, oh. Tanggal natin, tatanggalin natin yan. Yan yung tinanggal natin. Ayan po yan, oh. Ito nakakabit yan sa ng ball body. Ayan. Kasama yung niyan, yung cable na hugutin natin pataas. Ayan, may tornilyo pa siyang dish. May sa bracket niya, tatanggalin din natin. Ayan po yung ball body niya. Ayan. Dito nakakabit yan. Pajero 4M40 po ito. Fieldmaster. Ayan. Yan dyan ako nakakabit yung transmission cable niyan. Ito dito sa bandang gitna. Dito parang kable lang to ng bike sa preno. Ayan. Ganyan kalaki. Ayan. Ito na po yung cable. Tanggal na po yung cable. Ito po yung cable. Yung dulo. Yung tinanggal natin. Ayan, kung makikita nyo, ito po yung tinanggal natin kanina yung dulo. Doon sa dulo. Ayan. Ayan, ito po yung papalitan. Tanggal na. Ayan po siya. Ayan. Ito na po yung cable. Natanggal na natin. Oh. Ayan. Oh. Ayan po yung papalitan natin. Ayan. Kukunin lang po yung pamalit natin. Kukunin na lang na may-ari. Salamat. Yung crankcase ng Pajero. Nilinis na po natin yan. Ay, kakabit na lang natin. Ayan. Malinis na po siya. Dapat lagi malinis ang crankcase natin yan bago ikabit. Ayan. Dapat po ito, kailangan natin linisin bago tayo maglagay ng crankcase para kapit na kapit. Para malinis itong paikot niya. Ayan.
Kailangan natin tanggalin yung maruruming maruruming dikit dati ng mga silicone. Ayan. Ayan. Yung mga pula-pula po silicone yan. Ayan. Kailangan malinis para pag nilagyan natin yung crankcase na may silicone, kapit na kapit siya para hindi siya mag-leak. Ayan po. Ayan. Ito na po yung bagong cable. Ayan. Ipapalit natin. Ito yung bago. Ito yung lumayan po lang ang rubber sa dulo. Ito yung bago. Nalagyan na po natin yung bagong cable. Ayan. Nalagyan na natin. Ayan po siya. Yung bagong cable. Naalay na natin. Unahin po natin ilagay sa ilalim. Ayan. Nakabit na po natin yung bagong cable. Ayan o, ito po yung bago. Alay na po natin. Ayan na po yung bago nating cable. Ikakabit na lang natin doon sa dulo niya. Ayan, dyan sa pinakang dulo niya, ikakabit na natin. Ayan. Ayan. Makikita niyo, nakakabit na ang ating cable. Ayan na po, nakakabit ang cable natin. Oh. Ayan na yung bago. Ayan na. Ayan na siya. Ayan na po, nakaalay na siya. Ayan. Testing yung hatak. Ayan, gumagana na po ang kable natin yan. Ayan, ganyan po ang galaw niya. Ayan. Pag inapakan po yung accelerator, yan, mahatak din yan. Ayan. Ayan. Okay na po siya. Ayan, nakakabit na po ang ating bagong cable. Kung mapapansin nyo kanina, isang cable putol at saka kulay pula. Ayan, ganyan ang purpose niya. Pag mapaka sa accelerator, hatak yung cable galing sa transmission. Ayan. Ayan na po, kukumpletuhin na lang natin yung gamit doon sa baba. Ayan, okay na po. Naka-install na yung cable niya. Ayan ang purpose po niyan. Ayan. Ayan na po, nakakabit na siya. Ayan po ang galaw niya. Ayan, mahatak siya dyan. Ayan, okay na po. At kukumpletuhin na natin yung mga tinanggal na natin sa ilalim. Ilalagyan na natin ng silicone at ikakabit na natin yung crankcase dahil naikabit na natin yung cable. Ayan, kukumpletuhin na natin. Ayan po, malinis ng crankcase niyan. Kailangan po malinis. Ayan. Kakabit na natin doon sa ilalim to. Kukumpletuhin na natin. Ayan, kung makikita nyo po, kinakabit na natin yung crankcase. Ayan o. Ayan po, may silicone na yan. Ayan, yung pinakita ko sa inyo kanina. Inakompleto na natin. Tapos kapag kompleto, ikakabit ulit natin yung support at saka yung cross member niya. Ayan. Ayan. Dito isa. Ano yan? Dito. Okay. Yan, iniigpitan na po natin ng ating mga matitikas na kasamahan dito yan. Mga dakila. Ayan, kung makita yung iniigpitan na po yan. Ayan, kompleto na po yan. Lipstick, ayan yan. Okay, para baba. Ganda rito. Yan. Kinakabit na po yung lipstick. Yan. Tulak mo pa din. Ayan. Sige, tulak mo. Ayan po yung lipstick niya. Ayan, nakakabit na. Ay, Ayan, nakakabit na. nasa ko pa rin. May bracket yung 14 volt. Okay na. Ayan. Ayan, nakakabit na yung ating cross member. Kinokompleto na lang po at after nito, magsasalin tayo ng fluid niya. Ayan.
Hinihigpitan na po yan. Ayan. Makikita niyo po, tapos na po natin ikabit itong mga intercooler. Ayan. Umpisahan ka natin. Ayan po, nakakabit, pati battery nakabit na. Lalagyan na lang fluid at i-start na po natin. Ayan. Maraming salamat po at magandang hapon po sa inyong lahat. At tungan niyo po itong aming video. Please like and subscribe na lang ng ating channel, Don underscore Mecanico TV. Maraming salamat po. Gusto po natin gawin ng pajero na pinalitan ng transmission cable. Ayan. Ayan si Sir, ang may-ari niyan. Maraming salamat sa inyo, Sir. Maraming salamat sa tiwala. Thank you po at God bless sa inyo at magandang hapon po. Thank you po.